Mabuti pa to, may Valentine na. Hey! Hey! Okay, high maintenance! Pag naliligo ka, anong unang nababasa sa'yo? Walang lugaw. Doon tayo sa labas. Jollibee dito walang lugaw. Kasi may high maintenance girl versus poor boyfriend. Masyado kayo mga filingero, mga lalaki, no? Anong tawag sa perlas na hindi nahuhugasan? Basahin nyo ang ating mga comments down below para sa tamang sagot. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon nagtapos din ang January po. Ayan, una-una natin agad memes. Simulan na agad natin. Kala mo 3 buwan eh. Pero siguro dahil na din yun sa nagbakasyon kasi tayo na matagal. So feeling ngayon natin yung mga araw-araw pa nagtatrabaho ka o nag-aaral ka parang doble yung oras. Pero ito hanggang nanonood tayo ng memes. Sana naman eh hindi ganun katagal yung pakiramdam. Alam mo sa loto lang eh. Valentine's Street. Ito, mas mapapakinabangan kaysa sa bulaklak. Yung pera, sir, Okay. kayang ibili ng bulaklak. Yung bibigyan mo kang pera rin. De, joke lang. Bakit magkano ba isa yan? Lugi ka dyan o tigli 500 so babayaran mo ng libo-libo eh. Ay, suwak importante pala to eh. Pagtatua tayo na to eh. Sunod. Like Viva Films. Ate, boyfriend mo yan? Mukhang tayo. Bastos mo baka. O alam mo kung tayo si Di Amoy. No? May mga gwapo naman ng mukhang tayo, di ba? Sunod. Tagal kay Idoling. Ay po, nakalip bite na oh. Pupunta naman kayo ng park. Huwag masyadong magpapagabi ha. Gagawin ko ng 2 oras ngayon. Sige natin, helmet ka din, magmumotor kayo ni. Ako mag-agi kayo mag-helmet ha, kahit saan. Doon lang sa dati ha, walang ibang pupuntahan ha. Kailangan mo nila ng spray. Ingat kayo. Pag lumapit ha. Ay, Permen, sandali. Enemy spotted. Alam mo na ang gagawin mo, pag itasama mo yung anak ko sa labas, alam mo na ang gagawin mo. Usapan na natin yan. Yung kadena dyan, yan. Ako pag yun, ginawa niya sa anak mo. Alam mo na saan ang galing ha. Wala mo na magreklamo. Masasabi naniniguro tayo. Kailangan mo muna paamuhin yung yung mo. tatay. Kahit may binigay kang 5K sa akin, hindi magbabago ang ko. Safety ng anak ko. Siya pa yung nagbayad eh. At least hindi kami binabayaran para lumayo, di ba? Yung sa liig. Sikipan Yung sa mo. liig, ilak Sikipan mo mo yung yung saka leeg. yung susi iwan mo dyan. Dapat yung binigay mong kadena may Hindi mo kalawang. dadala sa 5K, Tapos pasikipan mo 5K yun na sa yan. leeg. Kung hindi ikaw unang tatapos dyan, yung kalawang. Saka ano pala, sandali. Yung zipper mo, itahi ko muna yan. Patay na rin yung butas ng niya. Edits niya. Oo. Oo naman. Yan, dapat Dali. meron din yung Patayin karayo, ko yung meron din zipper kalawang yan. Kumpletuhin mo. May niridi ako dito eh. Pati mighty band, sara mo. Yung bibig din niya. Kita mo. Pa-blatter mo na para dire-diretso lang. Tusok mo. Zipper. Baka kasi Huwag ka muna nipis na nilang iihi. karayom yan ha. Oo, hindi pwede. Ito baka Kita yan. Tito, Yan. wag po. Ay, nako, hindi. Kawawa ka naman. Okay lang yan. Sipag at tiyaga. Makukuha ang dalaga. Hindi nilaga. Tagal ko na nag-grocery, hindi pala para sa basket to mo. Tsaka iuwi mo na yung anak mo. Literal. Scan mo, baka naka-sale. Kaya pala sira-sira yung mga gulong nyo sa Pure Gold na inuupuan. Hindi dapat lagi. Minsan lang. Sunod ka kay Paolo. Hoy, sa'yo na tong puso ko mamaya. Yan ang marunong manligaw po. Yan ang mga tunay na lalaki. Paano pag kunyari ikaw yung niligawan? Papayagan mo ba? Lagi natatanong sa akin yan. Ako okay lang naman. Wala naman masama. Pero niligawan din naman kita. Ligawan lang tayo. Gusto ko competitive. Tsaka pagalingan tayo magpakilig. Ulang maihi, talo. Like opsok, ano to? Yan ang gusto ko. Ligawan po. Tsaka marunong mag-alaga ng bata. Ayaw man, parang gagawa na naman tayo ng bago po. Sunod. Napasobra sa Rio. Well, ang mapait na nakaraan. Ako, Marian is shaking. Okay, paki-blur. Okay, AI lang to. Halata naman sa kamay. Diba, medyo sira-sira yung kamay niya. Dark Magician. Ang mahika ng pagpapakilig ng mga eababs. Meron na naman tayong mga kababayan na makakaraos ngayon sa buhay. Bigyan ng green card yan. Tagal kay Nick Artistry. Huwag na huwag mag-aasawa ng high maintenance. Depende. Pero ayun, sinabi naman niya dito na ano ba to? This is probably one of the most important I've learned in life as I enter marriage. But of course, let's define muna. Ano ba ibig sabihin ng high maintenance? When we say high maintenance, it means
means something that requires either a high amount of attention, high amount of effort, or high amount of monetary capabilities at times. So when we say high maintenance, ang isang tao, yes, it means mataas ang requirement to keep them happy. So sinabi dito ni Sir Nick sa mata ng isang taong nagpo-provide na kung high maintenance yung mapapangasawa mo, deserve din nilang maalagaan ng ganong level. Kasi nagbigay pa siya ng example, nagani sa mga pamilya na kunyari galing siya sa isang 9 out of 10 na pamilya na laging napapasaya siya o masaya sa paligid mo. Syempre dapat magpo-provide ka ng equal amount. Bakit mo naman pabababain yung level ng na-experience sa buhay niya? Syempre sa iba't ibang na agad yung level. Tama naman yun. Pero wag natin kalimutan, meron naman dalawang paraan yan para ma-apply yung ganitong klase pag-iisip. Yun ay high maintenance ng isang tao papunta sa isa pang tao, which is yun yung describe dito ni Sir. Ang pangalawa naman ay high maintenance sa sarili mo. Ngayon, ikaw bilang isang tao, kung marami ka kailangan, meron kang mga subscriptions, so pinapaganda, pinapagwapo mo yung sarili mo, nag-gym ka, o ginagastosan mo ang mga bagay-bagay na gusto mo sa mental capacity mo, sa physical capacity, spiritual, emotional, anong masama dun? Ikaw naman nagtatrabaho para sa sarili mo. Ano ba tayo dito para mabuhay? Para lang mamatay lang din? Di ba? Enjoyin mo kung ano ang ginagastos mo, di ba? Work hard, play hard. Walang masama dun. Ako gusto ko ng mga taong high maintenance. Hindi dahil gusto ko sila laging ginagastosan. Pag mag-deserve mo lang, pag anniversary, monthsary, o nasa mood ako, o mabayat ka sa akin, ewan ko, o di ba ako pinagtitripan na jowa. Pero gusto ko yung high maintenance to the point na ibig sabihin nun, kaya niyang panindigan yung sarili niya. Kung ano yung tinatrabaho niya, ay binabalik niya sa sarili niya. Hindi niya binabalik sa kung saan-saan. Kasi mo, lumulubog na yung eyebag mo, sana meron kang ginagawa na binabalik yung buhay sa mukha mo kasi pinapatay ka ng trabaho. Kung kunyari, tatrabaho siya, talagang pinapagod niya yung sarili niya, nag-overtime siya, napakarami niyang ginagawa sa buhay. Hindi na sa trabaho, pati responsibilidad sa kanyang pamilya, mga kapatid, responsibilidad sa ibang mga tao. Kung nagagampanan niya yun, deserve din naman niya na i-maintain yung sarili niya, diba? Kasi alam ko dito, most of the time, men, diba? Maintenance, parang lalaki lagi magpo-provide. Wala naman masama kung gusto mo gastosan yung partner mo, yung jowa mo, kasi isa naman ang pagpo-provide ng gifts o magpo-provide ng iba't ibang mga serbisyo sa mga love languages. Kaya iba-iba naman tayo klase ng love language. Merong gusto binibigay sa regalo, meron naman gusto acts of service, napakarami pa niyan. Pero sa ganitong wag na wag mag-aasawa ng high maintenance or magjowa ng high maintenance, nasa sa tao yan. Nasa klase ng tao yan kung paano niya ipoprovide yung klase ng high maintenance na klase. Kasi meron naman kasing mga partner na high maintenance pero hindi pinaparanas sa'yo yung klase ng high maintenance na gusto nila. Ibig sabihin sila yung nagpo-provide sa sarili, sila ang gumagasta o sila ang nag-e-effort, so gusto nilang marating o so gusto nilang makuha. Ikaw kung gusto mo minsan, gusto mo siyang gastosan mo, walang masama doon. Mahal mo nga, di ba? Mahal magmahal. Pero hindi naman kailangan palaging ganun. Yun lang naman yun. Wala namang issue eh. So, dinagdagan lang natin. Galing kay Pris eh. Ito literal, kailangan na niya ng maintenance. Hindi na kailangan high, kahit yung basic lang na kailangan mo bigyan ng tubig. So, POV, I'm your poor boyfriend. Napakasama mo naman. Porket inaamag na to, ang importante, ano yung mga inabot nito, ano yung mga narating nitong mga sapatos na to, ano yung narating nitong tsinelas na to. Parang sa nanay mo, pag galit sa'yo, di ba, inaabot sa'yo. POV, I'm your poor boyfriend. Ayan, kasi may high maintenance girl versus poor boyfriend. O diba, nag-aani, ang tunay na magsasaka marunong mag-ani ng kanyang jowa. Oh, masarap naman to, may gourmet tuyo nga, mahal-mahal pa nga sa pasta. Ano to? Mga ukay-ukay. Okay lang yan. Bakit? Lahat na ba? Damit pa rin naman yan. Hindi naman lahat ng tao pag nakasama. Saan mo binili yan? Magkano ba yan? Anong brand yan? Ang importante na nasa nagdadala yan. Oh. So yun, kahit mayaman, bibili ko pa din. Sarap-sarap yan eh. Ito, Beichinko. 25 pesos. Bakit? Hindi kita makakagawa ng 1,000 kung wala kang tigba Beichinko. Hindi ko to mag-gets. Ay, ito ko na naman to. Eh, mo dyan, Beichinko ka mamaya. 150 lang. Ayoko na. Ako magme-maintain sa'yo mamaya. Ayoko na. Sunod. Oh, hell na. Not my son. Well, may mga panahon na okay naman dyan. Ewan ko naman, hindi na ako nakakapunta ngayon. Diba? Ano bang issue ngayon? Ano na ba? Masyado na bang sukot? Pwede pa magpa-event sa loob. Ba't bawal na ba ngayon? Ako, ba gusto niya ng art ho? Huwag ka kayo manghilab. Walang lugaw. Doon tayo sa labas. Jollibee walang lugaw. Doon tayo sa labas. Lumabas ka na ha. Lumabas na kayo. Uy, walang lugaw dito kaya.
Eto literal, gusto mo ilabas yung dinililigawan mo. Eto si Kuya. Diyan nagpaparaos yung mga bagong inom eh. Mga McDo, 7-Eleven, Jollibee. Alam mo, hindi kasi naiintindihan ng gwadyo. Gusto lang kasi siyang ligawan. Labas tayo. Labas kita. Date tayo. Yan ang magmahal. Kay Brent. Mahalin at paglilingkuran habang buhay. Papa, Father. Abot sa SMA. Yan ang tunay na lalaki. Isigaw mo ang pagmamahal mo. Okay na Opo Father kesa naman Opo Daddy! Sunod. Ay, kala ko. Oh! Ay! Oh! Ay po, mukhang matibay dito, high maintenance. Military grade. Oh, ang mga high maintenance umiiyak na. Yung nakiki-hotspot na nga lang sa'yo tapos ano. Well, kung poor ka, talaga mahirap ka naman. Kaya lagi kayong mag-a-unli para sa mga tropa nyong walang pambili. Leche. Wala pa nga akong jowa, kailangan ko pa i-gasto sa yung tropa. Tropa bago jowa. Kaya kay Ash, palitan to ng Migore. Ganito lang, ito nasa gitna. Migore lang. Or pagaluin mo, papatong mo, di ba? Dali kay Pulgos. Oh. Hey! Ano to? May tanong ako. O, tsaka yung stalking girlfriend. Pag naliligo ka, anong unang nababasa sa'yo? Alam ko yun. Lagi may bata kayo may gagawa ng magic. Alam ko paano ginagawa. Ano ba nilalagay? Sumutoktokan mo yung katawan ko. Ulo. Kamay. Hindi, kamay. Siyempre ko. Hindi. Kaya kayo, wala. Tabo. Malinaw Hindi po, guys. hindi. Sasabihin ko na lahat yan. Ano ang tanong? Hello, pag naliligo ka, ano na unang mababasa sa'yo? Ay, alam ko. May logic yan. Logic yan, logic. Ano tanong niya? Overthink. Ano tanong? Ang lalim ng isip ni ate. Baka mo na lang mamaya. Hindi pa niya agad sasabihin. O, sa overthink nga. Overthink muna kayo, mag-overthink muna kayo. Sa mga lalaki na... Pambawi na sa mga lalaki to. Parang pinapagod mo kami lalo eh. Ayaw nga. Oh, sirit na nga. Ilaw na kita nagsabi na ka ng sirit. Hindi ka pwede sumirit. Isipin mo pa. Pilitan. Overthink naman ito. Lalim na isip. Di yung ano unang nababasa, di yung tuyo o hayop ka. So dahil ano to, kunwari pag high maintenance ang asawa mo, ako yan, lalabas na. Tunad. Iisang galawan, salitan lang sa trono ang mga maangangan. Masabi Hey! Okay, high maintenance! Holy maintenance ang isa po. Siya, mahirap yan. Linggo-linggo nagsisimba. Ito galing kay Izumi. Isa dito na nakalimutan ni maintain. Gusto ko lang naman kita i-model. Ito pati anak niya. High maintenance na, di ba? Para nagka-jowa siya, alam na niya. Princess treatment mo makukuha pag hindi, iiwan mo ha. Sususian ko din yan. Ano kita imamodel sa TikTok? Ayun na. Baho ng kamay mo. Ang gusto ko sa mga bata, walang filter eh. Ba't ang baho naman ang kamay mo? Ano ba yan? Ayun, hindi pa ako gumagamit. Nagbo-model na ako. Ano ba yan? Hayaan mong maglaro ang bata sa araw. Sunod. Barya pang ano? Pang sanggip lang. Ay, grabe. Sana all. Ay, o siya, rumarampa pa. Okay, kembot mo. Diba high maintenance naman yung boyfriend. Lagi na lang babae high maintenance. Kaya nga men. Maintenance demonstration. Pero galing kay Chemical Code. Jowa mong tagtoyo be like. Naku, mahirap yan boy. Sweetheart, pas Ayawan mo na, ngayon pa lang. Yan po. Baka iba naman ang dahilan mo. Aba, sweetheart, teka. Hindi ba't kasasabi mo lang na hindi nagsisinungaling ang mga mata? Oh, may nakikita ka bang kasinungalingan? Ay, wow. Ba't ka naman humingiti? Kasi, ang ganda-ganda talaga ng mata mo. Alam mo, Bobby, dyan talaga ako bumigay sa iyo eh. Kaya wag na wag kang titingin sa ibang babae ng ganyan. Sa akin ka lang titingin, naintindihan mo? Teka muna, sweetheart, hindi yan ang issue dito. Ba't ganyan ka? Parang nagto-turn on and off yung ano nila eh, no? Bobby, I'm sorry.
Pero red flag. Naku, pag ganito siya, palitan mo na. Kung gusto ko ng doble cara, nanonood na lang ako sa TV. Madami nun. Leche. Leche, be my Valentine. Grabe ka naman, isinesend na lang kasi sa messenger. Puntahan mo kasi, ganun manligaw. Portahan mo, dalan mo. Pucha, copy-paste na to, group call. Nag-deep thing. Ano problema? Kakainin ko sana pelas na silanganan. Kaso may lupa. Hoy, ano ba? Kaya kami PH Care. Alagaan ng Pilipinas, diba? PH Care. Hinga malalim. Tapos dive! Hold mo lang yung hinanga mo. Kaya mo yan. Itiwala ako sa'yo. Anong tawag sa perlas na hindi nahuhugasan? Basahin nyo ang ating mga comments down below para sa tamang sagot. Ang buti pa to, may Valentine na. Sino pa ba? Alipin ka ng kapitalismo. Gusto mo magbubilin yan. Nakalagay dito all genders pwede. Pwede, ibig sabihin pwede nakatag all gender dito. Kaya pwede tayo dito. Kaso nakala, so hindi tayo pwede. Yan ang pagmamahal. Yan ang high maintenance. Lahat inclusive. Sabay-sabay tayo magsiya. Let's go! Ano ba? Bakit lahat lalaki na... Ito ba yung original? Ito yung pakibloy utong. AI art na nga lang ito leche. So mo na malaman bakit black and white to tapos sa likod hindi. Bicolor po. Sunod! Nakitaan niya. Sabi naman to, 5 months na ako nanligaw. Gentleman o 5 months na 5 months pa lang. Ano ba, kung ang sagot mo nga bukas at ngayon parehas lang. Siguro naman ako. Dahil sa Bilisan sinabi mo na. mo yan, lalo kung tatagalan, hindi muna. Ano ba naman Nainis yan? ako kasi, masyado kayo mga filingero, mga lalaki, no? Porque 5 months na, kailangan, may deadline ba kayo hinahabol? meron. Porque pinakain mo ko dito, mukha ba ako nadadaan sa pagkain? Oo naman! Hindi naman sa ganun. Isa, kinain yung perlas sila nga. Ba't hindi? Tsaka yung kung yung Shell sagot naman eh. bukas, tsaka ngayon pareho, di gawin na natin. Eh di ikaw, sagutin mo yung sarili mo. Ipagpapatuloy ko pa ba? Wag na pre, para may toyo lang yan eh. Namoy mo na ba? Alam mo naman pala tanong ka pa. Alam mo ba, 3 kayo niligawan ko pero mas Sabay-sabay. pinili kitang ligawan. Ay wow, salamat ha. Thank you. Joke lang. Ito naman. Lalo tayong tatagal. Pare, meron ako 100%. Sa'yo, 40%. Doon sa pangalawa, 30%. Tapos yung isa naman, 20%. Yung 10% kay Lord yun, syempre. Ikaw pa rin yung pinakamarami. Joke. Kainis, pinarinig mo pa talaga sa akin. Joke lang. Hindi ako na-joke. Gentleman sa kalsada, pero rough sa kama. Ayoko na sunod. Ito. Kaya, ito pan-date ba to? Ay, grabe. Naunsa naman ulan niya. Ay, Yun, no? may undang-undang. Sarap naman ng ganyan. Ay. Muulan, mainit, Chad. Igop Gusto ko ng ganyan. Parang gaming session na to. Okay, pakibler. Ayan, kung wala ka kasama sa Valentine's, i-date mo sarili mo, mahalin mo. Kami kay Giger, grabe lakas, may bagong laptop naman ako. Mga luma lang, sayang pera dyan. Mas gustuhin ko pabila ng... Di mo naman kailangan, batakan yung ibang nakabili. Pero baka yun yung paraan niya para, di ba, sa kanyang peace of mind. Pero mukhang pinipis niya yung mind ng iba. So, no, galing kay Jeremy, ha? Ginawa. Lab. Liga dito. Ngayon po. Liga dito, dali. Ayan, uy. Prisa mo. Chris, halika. Halika. Ano? Halika dito. Umiyak pa yung bata. Wala yan. Bakit nga? Sa ilaw. Takot naman to. Ano yun? Wala ka yan. Ano, may prank. Yun, baka may ipin. Wala. Ano yan? Parata. Basa. Wow. Ano yan? Mag-inom ngayon, di ba? Patira ko. Tayo na mo, manyakis! Sabi nga ano kanina. Kaya ba natataputo agad yung video? Kailangan ko ng part 2. Nasa na? If she not like the adult wants her. Yan ang gusto kong babae. Pag gusto, kinukuha niya gusto niya. Pag ako, di kunin mo na ako. Ako rin naman gusto ko rin namang ma-maintain. Alam mo, sa piliin mo, Siya.
Ako siya na naman, ayoko na. Napaka mapagmahal, mabait, sobrang solid lahat, effort, everything ganyan. Pero ang kinikita niya isa sa 5 to 10K a month. I don't care. Pero meron ka naman makikita, sobrang bilyonaryo na, nabibigay lahat na mga Bilyonaryo nga gusto lang mo, nakalagay. lahat ng magiging anak nyo, lahat mabibigay, secured, lahat, wala ng struggles. Ano ang mas pipiliin mo? Doon ako sa sa may 5 or 10 times that. Kung tulungan tayo, sabay tayo haangat. Aray, Hindi ako aasa sa hindi yun nakuha yung gusto niyang sagot. pera mo doon sa billionaire. Kasi kung kaya ko naman tapatan din yung or taasan pa Kaya yun. na, hindi yan high maintenance. Diba? Tulungan lang, maintenance ng isa't isa. Team, laging team. Tapos supportahan kita kahit sang bagay pa yan. Billionaire ka nga, wala ka namang care, wala ka namang love. Puro pera. Wala, billionaire na walang care. Po siya, nagbabars pa si ate. Bigyan na sing-sing yan. Personally, ako na lang yung magja-judge. So okay lang mag-start ka from scratch yung financial freedom mo kaysa dun sa... Wala akong paki sa May ba't yun na mag-ganito yung sa sarili ba niya tong TikTok? Seryoso ba? Okay lang, ang dami nilang TikTok pero nilaglag yung sarili niyong influencer ah. Tama. Kung anong Yan ang gusto ginagawa kong mo. babae Team up po. Siya tayo. kaya sa sarili niya pero gusto pa rin sa akin mag-independent. Oh, okay. Ang sakit na okay. Ulit-ulitin mo kayo. Okay. Ang sakit. Okay. Okay. Rad, ayoko namin. Ako yung nasukot para sa kanya. POV, I'm your poor boyfriend. Okay. O ayan, panoorin mo to, Franklin. Okay lang yan, basta Okay. kasama mo. Pareho kayo mag-grow, lahat yan. O, subo mo yung itlog. Hokage move. Yan, pagkatapos mo ligawan, sunggaban mo. Boy ka pa ha. Kumakain ka ba ng sushi? Pagmahal mo lang. Na ibang joke yun eh. At doon nagtatapos yun. Dito nakita natin ang iba't ibang stages ng panliligaw. Simula sa panliligaw, panlalande, at paglalablab. Sa doon nagtatapos yun. Gusto pa na mga ganito. Pindutin niyo na yung video na to. Sabi ni gusto daw ng YouTube. Pag di mo kinlik yan, di ka magkaka-date ngayong February. Okay. Kung meron ka ng jowa, magbe-break kayo. Wala ka na magagawa, narinig mo na.